Hi guys! Welcome back to our YouTube channel and it's now our day 3 in Hong Kong. Pero sa mga hindi nakapanood ng part 1, I will put the link on the description box. And for our day 3 ay magda-day trip tayo sa Macau. And dito tayo mag-claim ng ticket para sa ferry going to Macau. By the way, libre nga pala yung ferry natin papunta. Nasa 1 hour din yung biyahe from Hong Kong to Macau. And after immigration ay nag-breakfast muna tayo dito sa McDo. And from the ferry terminal ay naglakad lang kami ng konti punta dito sa Macau Fisherman's Wharf. From Macau Fisherman's Wharf ay nag-bus kami going to Senado Square. And it cost just 6 HKD para makapunta ka dito sa Senado Square. By the way, yung 6 HKD nga lang pala yung ginastos namin sa transportation dito sa Macau. And after namin maglibot-libot sa may Senado Square ay magla-lunch naman kami dito sa Jollibee. And after namin mag-Jollibee malapit sa may Senado Square ay nagpunta lang kami sa may Grand Lisboa para sumakay sa free shuttle nila papunta sa Grand Lisboa Palace. Pagdating sa may Grand Lisboa Palace ay sumakay ulit kami ng another free shuttle going to Parisian, Macau. Pagkatapos naming mag-picture-picture at maglibot-libot ay nagpunta na ulit kami dito sa may Londoner para naman pumunta sa sakayan ng free shuttle papunta sa Kotay Waterjet Terminal.
Pagdating dito sa may Kotay Waterjet ay nag-claim na kami ng ticket namin na nabook na via Klook for only 1,378 and 18 centavos. At pagbalik namin ng Hong Kong ay dumiretso na kami dito sa may Mongkok para mag-dinner and para mag-shopping na din ng mga pasalubong. And it's now our day 4 and our last day in Hong Kong. Nag-early check-out nga pala kami sa hotel pero iniwan na lang namin dito yung mga luggage namin. And after ay nag-breakfast muna kami dito ulit sa may Cafe de Coral. And after ay nag-train lang kami going to Central and then sumakay kami dito sa Dingding Tram para makapunta sa first itinerary namin for the day, the Peak Tram. Welcome to the Peak Tram. Nabook na nga pala namin to via Klook for only 1,046 and 22 cents. Mas okay talaga na magbubook ka muna sa Klook para ma-maximize mo yung oras. And pagdating namin sa mismong Peak Tram ay inintay muna namin na makaalis yung unang train para dun kami makapwesto sa harap. Mas maganda kasing pumwesto sa front and right side pag paakyat ka ng Peak Tram. Pagbaba natin ng tram ay dumiretso na tayo paakyat papunta sa may Sky Terrace 428 na kasama na sa binook natin sa Klook. Pagkatapos nating mag-picture-picture sa may Sky Terrace ay bumaba tayo para pumunta dito sa may Madame Tussauds. Nabook na nga din pala natin to via Klook for only 1,298 and 88 cents.
just like tung papunta, pinauna ulit namin yung tram na paalis para dun ulit kami makapwesto sa front, but this time left side. Pagbaba namin sa tram ay naglakad lang kami ng konti at sumakay kami ng bus papunta doon sa may sakayan ng ferry. Dahil babalik tayo ng Victoria Harbour but this time maaga pa. After magmerienda ay nagpunta na kami dito sa may Clock Tower and then sa may Hong Kong Cultural Center. After naming mamasyal, pumalik na kami sa hotel para kunin yung mga luggage namin. And then, dumiretso na kami sa airport. Nagbus na nga lang pala kami papunta dito sa airport. Hong DIY adventure is a 11/10 for us. Ngayon, magko-compute muna tayo ng mga nagastos natin. Hindi na lang natin isasama yung budget for the food dahil depende naman yun sa'yo kung anong preferred food mo o preferred restaurant. Unahin na natin ang round-trip ticket na 9,064.18. Travel tax na 1,620 pesos. Third is nagbayad tayo ng 12,791.71 sa room natin sa BP International House. Pocket Wi-Fi na 424 pesos each. Ngong 360 cable car na 1,086.36.
Victoria Harbour Night Cruise na 927 and 32 cents each. Disneyland ticket na 5,094 and 80 cents each. With early entry na 1,450 and 80 cents and lunch, dinner, and snacks na 2,197 each. And for our Macau day trip, Cotai Waterjet na 1,378 and 18 cents each. Peak Tram and Sky Terrace worth 1,046 and 22 cents. And for Madame Tussauds, 1,298 and 88 cents each. For a total of 38,379 and 45 pesos each. Tara na at mag-heal ng inner child sa Hong Kong.